Mahalaga rin ang papel ng kanin sa mga pista. Ang pinakakilalang pista tungkol sa kanin ay ang pahiyas. Bakit nga ba ang lakas ng tama ng kanin sa atin? Kaya, mahalaga ang kanin para malaman natin kung saan nga ba tayo nagmula. Saan ba galing ang ating mga ninuno? Mabuhay! Ako si Emir at tayo'y muling magbalik tanaw sa nakaraan. Bago ako magpatuloy, nakabase ang video na ito sa isang papel na sinulat ko noong ako ay nasa kolehiyo. Pinamagatan itong Kanin, Rice with Benefits para sa English 10 sa ilalim ni Profesor Maria Lorena Santos, ikalawang semestre, 2011-2012, Universidad ng Pilipinas, Diliman. Dahil hindi pwedeng mawala ang kanin sa bawat hapagkainan, mabigat ang papel nito sa ating ekonomiya. Noong 1999, sa pagtatanim ng palay, umasa ang 11.5 milyong magsasaka at kanilang mga pamilya. 13 o 13% ng Consumer Price Index, 16 o 16% ng gross value added ng sektor ng agrikultura at 3.5% ng gross domestic product ang inambag ng kanin. Ayon kay Filomeno V. Aguilar, noong dekada 70, nagsimula ang Green Revolution. Rebolusyong lunti, Rebolusyong Berde, citation needed. Bumuo ang International Rice Research Institute ng mga bago, marami, at madaling magbunga, pero pandak na mga uri ng palay. Subalit, ngunit, datapwat, masyadong nakadepende ang mga uring ito ng palay sa mga kemikal na pataba at pamatay peste, kulisap man o damo. Kasabay ng bagong teknolohiya, ang traktor na tulak kamay at malalaking sistemang patubig na gamit ng buong komunidad. Dahil kailangan ng maraming pera para bumili ng mga kagamitan, naging mahalagang bahagi ang pautang sa mga programa ng pamahalaan para sa pagsulong ng mga nayon. Malalim ang naging epekto ng Green Revolution sa buhay, kanayunan, at kultura ng pakikipag-ugnayan. Para mapababa ang gastos, binago ng mga magsasaka ng palay ang paraan ng pagsasaka nito. Sa isang bayan sa Laguna na tinago ni Aguilar sa pangalang San Lorenzo, dati nakadepende ang pagtatanim ng palay sa hindi bayad na paggawa. Dati mga kapamilya ng mga magsasaka ng katabing sakahan ang nagsasaka sa katabi nilang sakahan. Gets ba? Ganito yon. May dalawang magkatabing sakahan, Lote A at Lote B. Yung pamilyang nagsasaka sa Lote A ang siya ring nagsasaka sa Lote B. Ganon din naman ang
pamilyang nagsasaka sa lote B para naman sa lote A. Malinaw na ba? Kung hindi, comment lang kayo sa YouTube. Maraming pakain para sa kanila. Jamming pa nga ang mga kabataan nagigitara. Subalit, dahil marami ng mga trabahador na abot kaya ang bayad, sila na ang kinukuha para magsaka. Walang bayad ang mga nagtatanggal ng pesteng damo. Ngunit, may eksklusibo silang karapatang anihin ang palay. Meron silang parte sa aning iyon. Kaya, nababawasan ng operator ang ibabayad niyang sahod. Pero, naitataas ang bahagi ng ani na para sa kanya. Kumpara sa mga bayad na trabahador, di madidiktahan ng may-ari ng lupa ang dibayad ng mga kapitbahay, kapitpalayan, kung ano ang dapat na kalidad ng kanilang trabaho. Pero, marami ring hinaharap na pagsubok ang mga nagtatanim ng palay. Ang pinakamabigat sa mga hamong ito ay ang mga bagyo at ang kawalan ng suporta mula sa pamahalaan. Sabi ni Agnes Peace, di sila kumikita at wala silang natatanggap na tulong pinansyal. Pero tuloy lang sila, gaya ng nakasanayan. Ayon nga sa kasabihan, isang tahig, isang tuka. Ayon kay Aguilar, kaya sumusunod pa rin sa ilang ritual ang ilang magsasaka sa San Lorenzo, gaya ng mga dasal. Naalala niyo ba ang Rice Tarification Law? Tinuligsa ang pagpasa nito noong 1 taon dahil di umano negatibo ang epekto nito sa mga magsasaka ng palay. Pero, ano ba ang nakasaad sa batas na ito? Patakaran ng estadong matiyak ang seguridad ng supply ng pagkain at buhayin ang sektor ng agrikultura sa bansa. Gawin itong mabisa at maaaring makipagkompetensya sa mundo. Sa halip na higpitan ang pag-aangkat, pinili ng estadong gamitin ang taripa para mapangalagaan ang mga lokal na gumagawa ng mga produktong agrikultural. Pinawalang bisa ng Rice Tarification Law ang mga batas na nagtakda ng mga limitasyon sa pag-aangkat. Pinawalang bisa rin ang mga batas na nagbigay sa mga ahensya ng pamahalaan ng kapangyarihang magtakda ng mga limitasyon sa pag-aangkat ng mga produktong agrikultural o hinahadlangan ang malayang pag-aangkat, pagluluwas, at pagkalakal ng bigas. Bilang kapalit sa mga limitasyon sa pag-aangkat ng bigas, nagpapataw ang batas ng isang taripang tinatawag na Special Safeguard Duty. Sa ilalim ng Rice Tarification Law,
maaaring mangalap ang National Food Authority o NFA ng sapat na buffer stock ng bigas. Pero mula lamang sa mga lokal na magsasaka. Ang quote-unquote buffer stock ay tumutukoy sa pinaka-mainam na antas ng inventaryo ng bigas na dapat panatilihin sa anumang oras para sa mga sitwasyong gipit o emergency at para umalalay sa mga programa ng gobyerno sa panahon ng kalamidad o disaster relief, gawa man ng tao o hindi. Nagtatag ang Rice Tarification Law ng isang pondong tinatawag na Rice Competitiveness Enhancement Fund o quote-unquote Rice Fund. Binubuo ang Rice Fund ng 10 bilyong piso kada taon para sa susunod na 6 na taon matapos pagtibayin ang batas. Sa pagtatapos ng pang-6 na taon, dapat na magsagawa ng pagsusuri ang Kongreso, partikular ang Congressional Oversight Committee on Agricultural and Fisheries Modernization para tukuyin kung dapat bang ituloy, baguhin o itigil ang Rice Fund at ang paggamit nito. Sa pagsusuri, dapat gamiting sukatan ang pagtaas o pagbaba ng kita ng mga magsasaka para makita kung epektibo ba ang mga programang popondohan ng Rice Fund at kung itutuloy pa nga ba ang mga ito. Ang sekretarya o kalihim ng pagsasaka o agrikultura ang mananagot sa Rice Fund, katuwang ang iba pang mga ahensya ng pamahalaan. Ang mga programang ipapatupad sa ilalim ng Rice Tarification Law ay dagdag at hindi kapalit sa mga programang pinapatupad na ng kagawaran ng pagsasaka o agrikultura at ng iba pang mga ahensya para sa bigas at sa mga nagsasaka nito. Alinsunod sa mga patakaran sa accounting at auditing, dapat gamitin ang Rice Fund sa mga lugar na nagproproduce ng bigas para sa mga sumusunod na mga layunin. Rice Farm Machineries and Equipment. 50% ng Rice Fund ang gagamitin para sa mga makinaryang ibibigay sa mga karapat-dapat na asosasyon ng mga magsasaka, mga rehistradong kooperatiba ng bigas, at mga lokal na pamahalaan. Rice Seed Development, Propagation, and Promotion. 30% ng Rice Fund ang ilalaan sa Philippine Rice Research Institute para sa paggawa, pagpapalaganap, at pagtataguyod ng mga likas na binhi ng bigas at
para pagsamahin ang mga magsasaka sa mga asosasyon o kooperatiba ng mga nagpapatubo ng binhi, nagproproduce at nagbebenta nito. Expanded Rice Credit Assistance. 10% ng Rice Fund ang siyang pautang ng Land Bank of the Philippines at Development Bank of the Philippines sa mga magsasaka at kooperatiba ng bigas. Rice Extension Services. 10% ng Rice Fund ang dapat gamitin sa pagtuturo ng mga kasanayan sa produksyon ng bigas, mga modernong paraan ng pagsasaka ng bigas, produksyon ng mga binhi, paggamit ng mga makina, at pagtuturo sa ibang mga magsasaka ng mga kasanayang ito sa mga paaralan ng pagsasaka. Dapat unahin ang mga magsasaka ng bigas, mga kooperatiba at asosasyong naapektuhan ng masama ng pagpapataw ng taripa sa halip na limitasyon sa pag-aangkat. Ang pagtaas at pagbaba ng kanilang kita ang pangunahing sukatan kung maaari ba nilang matamasa ang mga benepisyo sa ilalim ng mga programang popondohan ng Rice Fund. Mga magsasaka at mga umaasa sa kanila ang maaaring makinabang o maging benepisyaryo ng Rice Fund. Yan ay kung nakalista sila sa registry system for basic sectors in agriculture. Maaari ring maging benepisyaryo ang mga kooperatiba at asosasyong nakatuon sa bigas na akreditado ng Kagawaran ng Pagsasaka. Bilang pagbubuod, tinatanggal ng Rice Tarification Law ang mga paghihigpit sa pag-aangkat ng bigas at sa halip nagpapataw ng taripa para palambutin ang epekto nito sa mga magsasaka ng bigas. Nagtatag ang batas ng pondo para gamitin sa mga programang para sa mga magsasaka. Ayon sa Federation of Free Farmers, 68 bilyong piso ang lugi ng mga magsasaka dahil bumaba ng 3 piso at 62 sentimo kada kilo ang farm gate price ng palay. Kailangan pang patunayan mula sa iba pang mga institusyon ang mga bilang na ito. Verification needed. Pero kung ganito nga kalaki ang halagang nawala sa mga magsasaka, may mga programa sa batas na para sa kanila gaya ng nasabi ko na. Kung anuman ang mangyayari, nasa pamahalaan
ang bola. Ituloy natin ang usapang kanin sa susunod. Nais kong magpasalamat sa aking kaibigang si Angela Conejero para sa kanyang mga dagdag sa script ng video na ito. Pindutin ang subscribe at pagkatapos ang batingaw para masabihan kayo agad pagkalabas ng mga video ng Baliktanaw/In Hindsight. I-like at i-share ang video na ito sa social media, Facebook, Twitter, Instagram, Reddit, TikTok, WordPress, Tumblr, at iba pa. Pwede niyong suportahan ang Baliktanaw/In Hindsight sa PayPal. Sa PayPal, kahit magkano ang pwedeng ibigay ninyo. Sana'y suportahan niyo rin ang Baliktanaw/In Hindsight sa Patreon. Sa aking mga patron, maaari ninyong mapanood ng mas maaga ang mga video ng Baliktanaw. Pwede rin ninyong makita ang inyong pangalan sa pagtatapos ng bawat video. At pwede rin kayong humiling ng video tungkol sa isang palabas, o kaya sine, o kaya kanta, o kaya album. Bisitahin lamang ang patreon.com/baliktanaw. Hanggang sa muli, salamat at sana'y magkita-kita pa tayo. Ingat!